Forest fire sumiklab sa mahigit 5 hektaryang kabundukan sa Tublay, Benguet. Pagapula ng apoy, pahirapan. Nakatutok Russell Simorio. Makikita sa amateur video na ito ang lawak ng pinsala ng forest fire na sumiklab sa sitio Sapuan, Barangay Ambassador, Tublay, Benguet. Naging pahirapan ang operasyon ng mga bumbero. Hindi raw kasi mapasok ng fire truck ang malaking bahagi ng sitio. Umabot sa mahigit 5 hektaryang kabundukan ang nasunog. Malayo yung daanan, kaya hindi pwedeng makadaan yung tao o kaya sasakyan. Kaya yan, lumawak na lumawak. Malakas yung hangin, tapos mainit pa. Hindi pa tiyak ng BFP ang sanhi ng sunog. Nadamay rin sa sunog ang ilang taniman ng sayote. Handa naman daw ang LGU na magbigay ng tulong sa mga apektadong magsasaka. We advise even yung mga ibang constituent yun malapit na mag-Christmas sila. We'll just wait for the assessment kung ano yung pwede naming, kasi ongoing pa kasi sir, yung investigation. Isa pang forest fire ang sumiklab sa Purok 1, Barangay Dontongan, Baguio City. Umabot sa mahigit 3 oras bago naapula ang sunog na malapit sa mga kabahayan. Sa tala ng BFP Baguio, umabot na sa 5 ang naitalang sunog ngayong Marso. 2 rito ang forest fire. Yung iba po rubbish fire. So mga basura po yung galing, pinanggalingan. Yun po yung mostly na nakikita naming rason. Mula sa Baguio City, kasama si Jing Dakanay, Russell Simorio, 1 North Central Luzon.